Magandang araw sa inyo guys. Welcome back to my channel again. So, meron tayong Honda Dash dito. Walang power yung dashboard niya. Pinapilitan niya ng buong harness. So, ganun pa rin ang sira. Hindi mahanap-hanap. So, kinawawa yung may-ari. Gumastos ng malaki. So, nung dinala sa atin guys, fuse lamp pala ang sira. So, guys, panoorin nyo guys para magkaroon ko yun ng idea. Ito Honda Dash. Nagpalit ka ng harness kasi ayaw gumana to. Ayan. Walang ilaw. Signal light. Wala. Gumagana lang siya kapag naka-start. Pag kick-start mo. Starter wala. Nakasusi. Ayan. So nagpalit ka ng harness. Magkano bilhin mo na harness? 400. Magkano labor? 400. Naka 800 ka. Tapos, nung pinilitan yung harness, ito pa rin yung stock mo. Yung pinilitan yung harness, ito yung stock mo, hindi nila chinek. Hindi nila chinek kung putol ito. Bago ka magpapalit ng harness, check mo muna to. Fuse. Kasi kawawa ka naman, magkano? 400. Harness. 400 din yung ano mo. Labor. 800. Plus yung abala mo pa. Samantalang ito, palitan mo lang ng isang piraso kasi putol to eh. Putol yung isa eh. Ito buo to. O ito, putol. O ayan, putol oh. So, pinagawa mo pa, nagastosan ka ng 800. Palitan lang natin ito kasi gusto, di ba, dapat i-rewiring natin. Masawa kasi, pag bago tayo magbaklas, tinatanong ko ano yung problema niyan. Para tignan natin kung madadala sa laway. Diba sabi ko siya, lalawayan natin. So, ayan. Putol to eh. Meron mo yung... Kakilala mo ba yan? Gumawa niyan? Hindi, kakilala ng kuya ko. Sa kanya rin yung galing harness? Hindi. Ano nila? Ayan oh. Stock harness pa nilagay, Pops. So, ayan. Stock harness. Ayan, meron na siyang ilaw oh. Malabo lang yung ano niya. Ito, meron niya neutral signal light. Malabo. Meron ba dyan? Ayan oh. Signal light, meron na. Ayan. Kabila nga, Pops. Ayan, ilaw, headlight. Walang ano yan, switch. Headlight wala. Nagagalaw lang siya. Pag nagagalaw, ibig sabihin, asan switch niya? Itong switch, baka may diferensya na to. Wala. Yan ang ayusin natin. Pero yung ano niya, problema mo din sa ano, meron na busina. Ayan, lakas oh. Diba? Start natin. Magkano lang yung fuse? Magkano yun, pre? 10 lang. 10 lang yung fuse, tapos pinabili ka ng harness. Ayan o, kumana na. So, good na siya, meron na lahat, meron na busina. Yung headlight ang ayusin natin ito. Wala pa rin. Yan ang baka palitan natin yan. So, halagang 10 piso, okay na. Pero bumastos siya ng 800. Tapos dito pa siguro pumasok. Ayan na, tapos na problema mo, uwi na ako. Pero galaw-galawin natin kung mapuputol yung fuse ako. Kasi minsan, may mga wire yan na dumidikit. Ano na yung ano mo ah, rotel mo ah. Yung stock up. Bexi ba yan? Bexi. Baka hindi yan para dyan. Na, ito lang, fuse lang. Laging 10 piso. Tapos di rin, ano ba yung gumawa niyan, ano? Marunong sa electrical? Yan siguro, hindi niya siguro may check yung ano. Hindi, kasi unang-una, pag walang power, unang-unang titignan mo, fuse. Or battery, di ba? Kaya chine ko ito ng ano, tester, 12 volts, pegit. Tapos,
Tinignan ko to kanina, putol yung isa. Oh, yung doon pa lang siya tumingin na kaagad, hindi ka na napabili ng harness. Di ba? Hindi ka pa nagasusan sa labor. Hanapin natin yung ilaw. Sikat yun ah. Ayan oh. Eh, nag-aana rin daw sila ng mga pinagpupulwid din. Oo. Napapanood ko sa Facebook yun eh. Junjun Grasa. Mga may, mga nag-aaway yun ah. Mm. Nag-aaway-aaway sa online. Oh, Act Dynamics. Oo, magagaling kasi mga yun. Ayan, nag-aaway-aaway sila. Ayan oh, tulad yan oh. Pinutol nila, tapos nakatutok pa sa bakal, walang tape. Eh, kung dumikit yan, putok ang fuse mo. Yan ang mga cost ng napuputol yung fuse. May mga nagsishort. Lagi ba pumuputok? Doon sa dati mong harness? Hmm. Ano ngayon dito? Hindi na. Hindi na. Doon sa dati ko, pumuputok yung fuse ko. Kaya nakakailan ko, kaya nakakailan no? Paayos ako, hindi ko na alam yun. Check pa natin yung ibang wire nito. Ito yung wire, tinatamaan ng shock. Ano ba naman yung wire sa busina ba yan? Ayan o. Busina dito pa nilagay. Ayos sa pyrex nilagay. So ayan na guys, nalinis na yung ano yung wirings. Inayos ko na kasi ay ang pangit tignan, parang spaghetti na. So ayan na siya, ang ganda na ng wire niya. Nalagyan na natin ang tape, tapos tinalihan natin, di katulad nung dati, eh, talagang salasalabat, buhol-buhol. So kawawa na may-ari ng motor na to. Dari mo, Paps, yung starter. Yan. May starter na, may ilaw, lakas ng ilaw. Oh. Signal light, busina, signal light. Yan, meron na, bila. Good na. Kita nagpalit ng harness. Tunog ah. Ganda ng tunog. So, ayan na nga guys. Ano, nagawa na natin yung motor niya. So, ang laking tipid na nagawa natin. Kasi, meron na sana siyang biniling ano, harness. Papalitan na naman daw sana. Eh, hindi ako pumayag hanggat hindi ko natutroubleshoot. Kasi mahirap magpalit tulad ng ginawa sa kanya. Ang mekaniko niya, nakatatlong shop na daw siya nito, hindi makuha ko yung sira. Eh, samantalang fuse lang naman ang sira, halagang 10 piso. Pinahirapan pa nila yung may-ari ng motor. So, hindi pa nakapasok. Nagbayad ng labor, 400. Nagbayad ng harness, 400. Di libo rin yung nawala sa kanya, guys, no? Kaya ito, guys, tuwang-tuwa siya. Kala niya, libo na naman gagastusin niya. So, magkano lang? Halos halagang 250 lang ang binayaran niya sa akin. So, ayan, tuwan-tuwa yung may-ari. So, nakatulong na tayo. Masaya pa yung may-ari. Yan guys, hanggang dito na lang yung video natin. So, maraming salamat sa mga laging sumusuporta kay Di Uragon. Thank you very much. Hanggang dito na lang.